Pwede mo sa nakakuha nyo toy. Siguro, ag-date kayo Di ba nga palisin na kami ti pwesto No kahit yung date, hindi kayo tingati tal-talon. Noon, di simenteryo, awan ti istorbo, free food spy. Sana all. Makaungot mo ni Melan na makita ng kakistabaak. Bunutin, tingipin ko, may kaya mo. Tita na napulog dahil. Kailan mo pala ibibigay kay Myla yung pinabili mo sa akin para samahan kita? Sana all. Saka na siguro, pag hindi na sa busy. Marami kasi siyang ginagawa ngayon. Hala, baka wala na siyang oras sa'yo. Subukan niya lang. Hindi ko naman ipagsisiksikan ng sarili ko sa taong ayaw ako. Ewan ko ba sa'yo, kahit kailan, hindi ka na nagbago. Alam mo, hindi ka pwede sa LDR. LDR nga bagbagam. LDR means long distance relationship. Ang tanda mo na, hindi mo pa alam. Wala ka kasing kalambing-lambing sa sarili mo. Puro ka trabaho at alak. Diyos ko ba, Dula amin. Patingin nga yung kamay mo. Bakit? Palm reader ka ba? Hindi, tinignan ko lang. Puro kalyo naman pala. Hapo na yun, naguldengas na mo tayo. Gusti sabam. Uyaw nga kordap ya. Dams? Dams? Asan ka? Yahoo! Saan na naman kaya pumunta yung lalaking yun? Andun naman pala siya. Ano kayang ginagawa niya doon? Hoy, Dams! Aray po naman, Sinisilip mo dyan? si Bak sa Sanjay, nagdidit sila. Sila magde-date? Magkaibigan lang naman yung dalawang yun. Kanina ko pong pinagmamastan yung dalawang yan, nag-sweet da si ka. Os, sigurado ka? Oo, kitang-kita ng dalawang mata ko. Alam mo, nahihibang ka na naman kung puntahan na lang kaya natin sila para tayong timang dito. Mamaya, dito muna tayo. Paliwin natin muna sila para mamati ka tibagbaga. Chismoso ka ba? Ang dami mong alam. Hindi, patalong ko yun. Gusto mo din palang pumunta doon, ang dami mo pang sinasabi. Sige. Hello, Baak. Hello, Angie. Ang ganda ng pwesto nyo, Anong ginagawa nyo dito? Nagpapalipas lang ng oras, tamang kwentuhan lang. Okay. Dems, yan ba yung sinasabi mo nagde-date? Ang shoot naman nila kanina. Ikaw puro ka tamang duda, kalalaki mong tao. Di pa kasi yung nakikita ko sa kanila kanina. Sasagot ka pa, mamaya marinig ka nila. Pwede mo sa nakakuha nyo toy. Siguro, ag-date kayo Di ba nga palisin na kami ti pwesto No kahit yung date, hindi kayo tingati tal-talon. Noon, di simenteryo, awan ti istorbo, free food spy. Sana all. Hoy, bunga nga mo. Hindi kami magde-date. Magpapasama lang ako kay Dems sa palengke. Ba't kayo andito? Puro tal-talon ti makita ito, awan ti palingkit toy. Si Dems kasi, nag-aya pumunta dito. Hala, kapag siya nag-away. Yung nga Bak, sa pool na ka ng Andres. Apay ka numanain. Makungut ka niya. Tapay ka na Hijirak mo, tumpaw mamin. Kung problema, ano di na pagalan na bunubun na. Kasano nga tumpaw? Nagmayat di rape ko. Baka rape mo aja bagbagana. Sus, aday mag-jirak mo an, jirak ko. Apaya na ti problema na di rape ko dimsay. Bago kitog kiladay, tugkil with love. Ganon ko kamalang pagtatanim. Sana all. Cool with love. Ape ko rin tumpaw kay jirak mo. Baka nalagaan mi taji bunubun ni Andres si tumpaw. Tsaka may isa, nagtangki na di dagana, pero may ngayon mabig ko di rape ko. Dak pengor sigurado no, tok ko lagi di ramot na agiday.
Ewan niya, hindi na panunod tayo. Mercedes, nagtuwa ka pa lang na eh. Kababayin mit ka niya, baka dumakil ta, gurugurong mo. Salamat. Siya ba, di na patagawain? Bahala kami tin ah. Lakayang kan. No kahit mo, di takagtugaw ni abay ni Mercedes, bantayan, baka mapukaw. Ate mo, panikatawan ha. Pwede ito ikabay ko, takabay ni darling mo. Dito ka na lang, Dems, o tabihan mo si Mercedes. Nice. Nice. Ayan, akbayan mo naman para maganda tignan. Parang di naman kayo magjowa. Huwag mong gayahin yung isa dyan. Apo Diyos ka, ate na bike kurkurayan ay. Nagswerte, may tatoy nga ni Malin. Yan, edi ang ganda tignan. Nice. Mercedes, I love you. I love you to them. Baak, di ka ba naiinggit? Ganyan ka sana kasi kay Mayla mo, edi ang saya. Masaya naman ako ah. Saka hindi ko kailangan ipakita ang kasyutan ko sa maraming tao. Manhid ka kamo. Pwede ba, Angie? Sa man tinakita mo. Eh sino pa nga ba? Eh, ikaw lang naman katabi ko dito. Takamanlatan. Angie, saan na pupunta si Baak? Ewan ko doon, bigla na lang umalis. Baka may gagawin naman. Anong gagawin nun, Dems? Magiinom na naman. Buti hindi ka inaya. Ay, Dems, habulin mo nga si Baak. Bakit ko abulin? Balis na kayong tao. Basta, habulin mo. O sige. Apay. Sige ka ko niyan, bananjay. O kisti sabam kaya agsubliak mi talaga day. Umisbuak lang. Ay, kung ano nag-aawit pa. Oh, asan si Baak, Dems? Umihilang, babalik din daw dito. Ah, akala ko umuwi na yung loko. Mahilig pa naman tumakas yun. Angie, pasyal tayo minsan. Tara magdagat, yayain mo si Baak. Mahirap kunin yung schedule ni Baak. Maraming ginagawa yon. Lalabas man yon pero biglaan lang. Maraming ginagawa ka no. Busy sa buti ko naman. Hindi, uwi na tayo. Nagtakder kayo tangaduan. Overstayin kayo tatugaw ko. Ah, sige, tara na Baak. Nagugutom na rin ako. Doon na lang tayo sa bahay kumain. Sige, Mercedes. Dems, mauna na kami. Sige Angie, pupunta din kami ni Dems sa bayan. Nice. Ang takit din. Nagadupay lati. Tang-tang abin yung adu. Na kayo mamerindahin. Kung anong meron din sa bahay niyo, Buro, mangmangka. Wan. Tinuno nga tarong. Oo rin. Kahit Nice. ano nga. Ano Dems, tatayo ka na lang dyan? Ikaw lang naman hinihintay ko. E di maghintayin na lang tayo dito maghapon. Ano Dems, aalis tayo hindi? Marami ka pang bibilin sa palengke? Oo, madami Sige, tara na. Ge.